อันนี้นะตีนขึ้น natindigan mo. บางขึ้นกันว่า Nakakano makawan. Tindigan. Ito na kuga ni wa milalima niyo para ano suturato. Di ba nun? No. Ate, so first prize. Ito na mo. Isaging nga kaprapol. Ha? Second prize na washing machine. Third prize naging ito ako. Hiker. Ate sa mga prize. Pag-rapol ni Manto. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Waliyus Salihin. ومجيب الداعين وغافر الذنوب المذنبين وقابل التوبة التائبين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Upama ano dito ang iyong ito niyan discuss ang ang iyong pagaguritan na ado na kasusulid niya na mo ito ay nag-augab karipit na dinyog ito makinugod na sunyong karipit na inyog ito makinugod ang kayo no nakagya saan nakaturuakan ay mato na mitiruak wa sapto nakanginudakan na sapto man Alawa. Ato na, puparwatan, o kagad di puparwana. Ha? Masya Allah. Hayakullah. Ay, ini ang masasama na ka naging ng butuwa. Ini ang surakatan ng yung butuwa guru niyo. Dia na magtero guru ako nga sa kani guru niya. Na guru niyo. Ha? Isa ini ko mga Ustad, pangadi sa Kuliatul Abdul Aziz, mapasang o mga muritan sa Kuliatul Abdul Aziz. Sabab bro, nakanabagin discuss akan. Ayun niya, mapilitu dagar kano, nagyang kutuwa, kiamo Laylatul Qadr, wa fadlihi, o wa fadami. Ato na ulo ni, pag-ulaw lang tanong, anto na uno ni mga belas agiyang kaiya katataguin na katanoa kapusan agiyang kaiya ramada. Imato na po hindi ika-20 ini agupat. Ito din. Ika-20 agupat sa agiyang kaiya Ramadan at apugulo subi. Kagaya na sa kaninya matubasang magkaay sa masjid sa Marawi nasunsog kayo na rarakan natin kira na alin. Ali ang bugatan no. Sa mga sahaba nakanawera ni ipagisi yan di buka. Ayaw dira na mapagin mandingan-dingan natigira na umubu aso saragun na pumbiluya Ramadan nangon. Ino to nakagiyang katawan nila nagyang kaya mapapadalong sa giyang kaya Ramadan. Anto na uno ni binitaling umaratan ng Ramadan. Si tanong ay mapapadalon sa diyang kaya padigos ang puluguya kapusan na diyang kaya Ramadan. Ron matatago ang diyang kotawa Laylatul Qadr. Ito na ito betul sa Laylatul Qadr. Pwede kaya niwa namay na pagkaisyo ko sa kaya Laylatul Qadr advance. Pagkatubasa ka na mga sa Martes. Ato na yung mapapadalong sa iyang kaiya Laylatul Qadr. Abidiro Allah subhanahu wa ta'ala Inna anzalnahu fi Laylatul Qadr
wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ato na ay pitero Allah. Yato lang niya, kaya timbala noon na inotanuang iper na manamari. Agyang kaya, kasyapatan uli na kinggulalan tanong kung kailangan na panggalabak ang tanong sa agyang kaya sa pulong gawi, kasaya tanong kung pumangyan ni Laylatul Qadr. Tarab si Laylatul Qadr. Ayaw mana niya, naggawi, uli na kagagawi ang mauokor. Kagagawi ang mauokor. Kaya sa nudan ito, so Laylatul Qadr na ayamanan niya na kagagawi ang mauokor. Matatandi. Ibarat yan na ayaw kasi ba mo Laylatul Qadr na kanaw bagi ang buhay mo ito kagagawi ka 24 hours. O pamanas, sebagai mandua kadundo na pamang ko kapita na sumasubangin sa Laylatul Qadr. Kailangan na ito. Na kailangan na sa panggalabagang tano, sa mga simbatan ng Allah, ibarat ito mga sambayang tano, kabatiyan sa Quran, kapan istighfar, kapan nasbit, nagiyan na ni pangapundagalang tano sa isang yun kaya gawin iya Laylatul Qadr. Yan kaya Laylatul Qadr na mga malaikat ang paguluan ng sirano Jibril alaihissalam na pagtepan siran sa giyang kaya tampar sa giyang kaya dunia pagtepan siran bumina ka sa buta na soal ay pagtepan so mga malaikat pagtepan si sa giyang kaya tampar sa dunia ang paguluan ng siran o Jibril alaihissalam. Akan sa daging kapag na paaisin na basta di ako na pre-repeat-repeatan na maraming rin sokang kumuhong ng mga paaisin. Ano na ito sa mga malaikat? Ang pag-uluan ng siran o Jibril na pagtipag siran si Sagyan kaya tampar sa dito. Ano na yung business? Ano na yung tunggalo pa kanila? Na pagilay nila sa mga orit ng Allah. Pagilay yung tanweran. O anto na uno ni Google na bakandan na paginang ka so paginang ka kaubabudin na nga may layong mga malaikat na gusto Jibril na amay layran na di ka binunumami siguro Allahu Akbar o masalah namin tulado kaso syaitan na ang amay layran at tiga ito na yun alam po na maramdaman na so nga po nagtaliwag yung utama ng malaikat gusto Jibril na ayaw may layran o di na ayaw may layran na si itano kapapantagi ko simba tano si Allah ibarat o makumbagya tano sa Quran ibarat o di tano kasi sambayang sa mga sunnah ibarat o di tano kapanasbe so mga galabag ay susuwa gamatano agama Islam na yuto yung galabag ka kasabihan sa may layong mga malaikat duga na pagkantano si Sagyang kaya dunia Nagyuto din pagkila po yung uli na isang pairang ko Allah subhanahu wa ta'ala akat kaya sa ulit panaka na ayaw ulalibutan niya nakasumbaw ituloy niya na yung kaya mga palabay sa telebisyon dapat na kalasin niyo dun sa mga telebisyon niyo sa walay kaano din pagpirambit sa mga matatan ina ko na yung maptir sa walay amin na giyomitakan so Korintio TV na maputo para di makapupunta sa mga pamilya. Adi nga po kung turut suwata. Adi ka Roma na hajibama, adi mapupunta di Facebook. Napagal ko lang tanong kung mga tanong at targinirang pasin, ira, adi gawin, adi ang kaya ka Facebook. Kaamay din na ayang niya yung mga malaikat na gusto Jibril na di ang kutuagal makatanuan na nagwasing-wasing ko. وقد شجع رسول الله صلى الله عليه وسلم على قيامها فقال من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ini pangayat
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kaya kitindigin sagiang kaya Lailatul Qadr. Apitiru Rasulullah mangkama Lailatul Qadr satawa itindigin panambayangan yang Lailatul Qadr si sagiang kutuan magigawi sa aya ka panambayangan ini anonna para tiyan yang siku Allah karena ubah kapak ilay-ilay taano mapanisya mo ito ang paginatang sa tutun na mga lansta. Kanina naman ako nakasumangwata. Kaya mga wata ini na ilay ang alam mo mas gitse. Mabiyasi sa giyong gaya lang na rinorte. Na andi kaya leawano mga wata sa anak tutun. Mamaya ka palalago sa mas nakanabutunisyo ba yan. Kaya po kinuha niya na patir. Namagawa sa patir na kanaging gawala. Kaya niya nakap-tap na puro yan na sinakitong sa walera. Ayat tunay niya sa ginawa niya ng kadalas. Nga, imanan waktisaba, paratiyan si Kola, nag-uarap-arapian sa anihan maparuliag yung kuto at pirmi Allah, na iprilaon Allah yung kuto niyaw na niya pusan. Yun ang hadis na muttafa. Naman niya na dasang kaansan yung kuto hadis na kiyaliyo ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya tanong sa tawag, itindigyan uli na manambiyang si kukaturun Lailatul Qadr sa Arabian nago paratiyan yan si kola na itiniraw ng Allah subhanahu wa ta'ala Allahu Akbar o busa iyo mandikur ampunan sa pangarapan tanuan ng kilosaw arila ang tanu Allah na ayabu awida akal tanu na sumapun tanuan dusa pagkadang kundi din nagyang butuan sa tanu niya na kami kapangin kanusi ko Allah. Ay mana niya na upamamiran mo sa rila na prila ka niya. Mapia penekala amian dusanga na amay kamamang ika sa rila si ko Allah na prilaan ka niya. Okay, na ayasara. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Tubad kanusi ko Allah. Pangin kanusari la ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ayat aku makin inyuron na sisa yang kaya Ramadan na diniyon yung pagbubalingan na nagyang boto Ramadan yan na miyang gulo lang naman po. Ipesin kita ka niya kata miyang gulo lang naman. Sa di ka din ang pagbubalingan na nagyubi sa karakter Allah sisa yang boto kapag pumangin ka sa rin. Yan kaya kapag pagkainin ka sa yang Lailatul Qadr na niya kang binibigyan ulit panarimas sa mga ulama. Kaya na ayakas pang Lailatul Qadr ay natubiyan pero asrul awakhir na panama-nama rin gani yang kadingga kalapasan lagi mo sa puluguli. Pinama-nama rin kayo di ka makalapas kirawi, di ka makalapas sibayang tapi ang kadima na rawi, ang may kadigap sibayang ano na iba na siya? Doon nga sulay na Lailatul Qadr ako buwangon ay builisong ka sa masjid na tahayud na suasana gusto magrimagusto isa na bubukaan ka Allahu Akbar ay namin ibulisong paralo ayun ka ibulisong paralo na ayak ito ka na Lailatul Qadr sa mga ulama sa misya mga mufti na pintirwiran Rabban naso ya'budu na Ramadan anak keto nakako mga tawa aya pagkasimpiran na Ramadan. Ngayon, upo na yabu, akapunang bayang ka, kambetiya ka sa Quran, kapsisido ka nga, kaperangay ka sa mabiyang, nasi ko Ramadan, nakanaubang kaya miya simpes wala kaya nga miya simpes Ramadan. Allah. Nakalala na kumakas. May pasak managi ang Ramadan, na umani sana kaya siya niyang pumansok ka pamaritis. Adi na kaya siya niyang pumansok ka pamaritos. Ha? Nandun na niya sa Ramadan ka. Doon ka naging pananong niya yung puto mga uma o pirasara siya na nasagin ka asul at 30 gawin. Uling na 20 Agustus. Ikhtalafa ulama ang fitain ni hadhihi layla. Pakai na tindig. Rat niyo kami kakuan na tindig. Pakai na tindig ko. Sebut niya tindig. Pamikiran.
Pagkaya pamikiran na ay ako na kasiba mulai Lailatul Qadar na ipong ko-20 ang isa. Ipong ko-20 ang isa na may ipos au puno sumiyong dapat pamangapal na may lepas ka. Tugiran naman namar ka na may lepas. Nadi ka manamar na nangumam. Na ayak ka penamar-namar yang ada di penebasi kami akan dengan sangat tahu panamaran yan ama imbetutuwayan Lailatul Qadar adanya lepas itu sa programa yang gumano gitu kedua tinggal nah pikiran na sumagensa ayaw mana amagensa na ika-20 ang isa ika-20 ang telo ika-20 ang 5 na ayah din na pia gayo na mga ulama. Ano pa guys ayo pagyangan pas. Ayah din na pia gayo na mga ulama na si ko ika-20 agupito. Ika-20 agupito ko Ramadan na ron turun sa mga malaikat at pag-uuluan ng sila ng Jibril si Sabihan kaya tampas sa dunia. Yan ang itiapangininan ng mga ulama. Walidhalika, kana sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashrul awakhir. Isa mapisan na ayaw maulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igira amiyang kasulun iso sa pulugawi sa tapos sana sa pulugawi sa giyang kaya Ramadan na di ini yang tulayan at terus apa pemukau niyan sa mga pamilya. Ina mga aday sa katano, ay buti halus na siyabi, nasa ka na kung mga ngarakaro, ang barang-barang aming pamupuin na sa kiyausog ka, yan tumas ka sa Mailo. Nakiada ka sa mga, hindi ka makaputirawi, hindi ka makaputirawi. Kada lang ko mga tao, na andi ikaw maagyan mo taifta. Kapitenas, na dia man yan ang otoa, isa ka hindi numelo na di kita makadue rutin masuk araman yan na may alangan yan. Na ewan mo masuk at di pagkaganan, nagtigyan mo at ay ito, kung pagkakuliyo ko niyo siya, hindi kita nagkusuwa ka na yan. Hanggang niya ako masabi na rin ang iyong otoa yan yan. Na, dia yang benar. Nah, ayat pemasukan nama buku garaya apa untuk buku garaya kali apa parang nama perasaan dia sauluna natiuru napukul bang nama bisa isa natiuru nakaisarong penantu kamiya lagi yang foto kamiya kapogo nanti na mga mata apa sila kamiya ngapira sama sigi nanti na anak kau tu ayat irul kapuni terawe namin gagaan ada mga pagubidas nasumi yung sama sige kita asal asumber sa tarawih na mapipiapian na ginawa niya. Ina mga din, may akuha niya ang magkawalas o kiyamul lain anta akadar. Nah yan na adna kuto na mga tao. Ayaw mo, ipusunod yung sama sige na ikirap sumber sa tarawih. Nasumi yung sa iligan, sumi yung sa giraw manaya na di pusumber siya niyo tapos semua niya na doon pa na andun talusan niya taman mga awat ang mga budaya Meksiko na mga paralel Meksiko Islam. Inagaan tanuan. Kaway abu tapos sumbay ang tanong na si Ramadan, agita tiga na ay ako si kita na sa Ramadan. Ano ba suwatan na? Suwatan. Yan ay tanong agi ang mga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na apa pemukau niya ng iyong buto mga pamilya niya na niya kaysa na iniisyo Aisha ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anto na ununi mapia adi niya nindu seko di niya kasumbayang seko mga tarawih seko mga tahajud na ayapitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi ako tuwa ando na ako sinipangdur ng isang tamal Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni amay ka sa kabu na fa'fu anni amay ka madagal na fa'fu anna patalunin nyo kami ay pinagsika sumataka
isi inaka usia mama na ibu dinga mata na afani na ibu dinga ni pamangni lagi ibu ginawa ka nagi kape o papa nga sa besarat alin na sing kabu papadali sa ginawa ada mana si rekan ulamon lagi uti ipundu atano niya wala sa tiyang betul ini subuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si kudaru panjangan Aisyah lagi sabut tanuanan ang kanan na Laylatul Qadr nasita nukman sumong isagiyang kaya mga fadail qiyamul layl anto na ikalabihan na diyang kutwa itindunin lalo sa diyang kutwa qiyamul layl di tanong kasisipukaw sa diyang kutwa gagawin alila nang sana ay buti siya sisipukaw na diyang mga wata ini din ng dulo. Nah, semua tahu na anak nila na pagdudugin. Ngayon ang pagdudugin. Ngayon ang pagdudugin. Kaya mga niya na mituday. Yan na taon na ito na ipituday niya. Ang takapanta kasi isa yun na Laylatul Qadr. Para pagkasing ang ano sa mga ito, anong pinag-agota ito na ito. Yan lagi mau siya ka sa ito na natin mga anak sa ito. Napilagay niya ng tanong. Saan ka may saan ka magpunta ng YouTube ni Facebook. Pagkairon, lagyan ko ito, hindi tanong sa lagyan ko ito kaya mo na na ayaw wala siya na khairun minat dunia wa mafiha. Tumo, adis dunia na gusto madudalo mo. Hirap man madudalo dunia. Pamiro ka nung kaya sa refrigerator. Namadidalo mo na nasabi niya, naupo na, lucky number na tiba-tiba siya, Mia minigolong ka kaya makarinig siya, kung ano isa nasa limang bubukuan niya na nalis na doon, di ko ba kaya doon? Yan ang natin na khairun min ad-dunya wa ma fiha. Pada na ito. Ay kadua, na annahu la syaraful layli. Giyang kutuwa ka sesela sa giyang kutuwa guluri. Parulinya no, kaya banabala sa giyang kutuwa titindikan ko Laylatul Qadr, uli natia mulai kapena kuyan tanong si mga sunat, giyang kutuwa tungane din na iburu wala giyang kutuwa mga tao pigil bagyan na giyang kaya mga sugo. Ay katalo, o pula ka na usay sa matas, kesuburan ako na muda kaya pang-istorya uli na kaya pang-tutulan yusakan. Babiyan, nagpira subray. Ikatalo na innahu waqtul ijabah. So mapasang kapamangan adi na pembangunan niya, al makabur jiwa tayo, al mapiasu sakitian, uli na pakalan ng sulis ginelo, lagian ko tuwa, kaya sa pulugawin na nilagay palapasi, innahu waqtul ijabah. Ijabah doa, oras saya akan benar imaku Allah sabtang. Kalau ada yang panggil nama dia, bukan yang panggil yang ada tidak panggil di mana duit sinis mistir. Anak mana tahu tu? Ayo sebelum dia kasapar. Nah kenapa begitu panggilnya? Ayah panggil dengan so, takut tak panggil dengan berat nanti kaya Allah. Pakalin buang ke umur lagi yang kaya mengatakan narasnya umur, tapi abangnya sinyo. Aku pakai itu ano mana na? Dito panggil na asar di marata panggil na pagantun mo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamo-tamo na mga watakan. Mata nga dia sagidu. Isa kulun na biya kasagid na miyaw Ramadan na miyaw masubukan na pagati sa bulit sa mag-imutawatan. Na mata na miyaw ko wala kasi siriusan karapon niya karon na miya mga ko si wala sa pakapas wala na alhamdulillah ya apa sabi untuk wata kana ya sa CP guilty niya na asara serius ka pamangkin wala aya mana serius na opo ka makaguro at tingin ka inampun ang iyong kutuwa panganiyakan opo man makasisinga wala di mamang niya sumisinga kapag ilay-ilay basta makagurog ka no. Ali ka no mamang ni ko Allah na makagurog ka no na terima ano to Allah ka sabab o kiyang gusto na kasalo. Pure na sincere agyan ko to at pamangin ako Allah subhanahu wa ta'ala.
Kaya ko ito kampun na sabihan ko ito gawin. Madidan mo na diyan ko ito pagampunan ng Allah sa panglitaw. Pagkagi Yesu Allah napasunian sa mga malaikat yang siyang para sa dunia. Sudah may ano itanong kadiyo. Siko. Sejel lain. Kaya niya na tulubog isumawi. Kasi ko, ayaw ini, kung ano ng mga ulama, ini takso ng mga ulama na hindi na alaw na. Alaw na na tama sa tulul fajr. Nagiyo ito sejel lain. Naupo para mga kahagod, mga panambayan sa sunat, mga panasmit, nagiyo namin oras sa ampun nun wala sa tumaning tanong. Ayat itu nulis hadis nanti na hal min da'in banat tiwala apa pemangenisan katarima nangisok pamangenian saat ini kapan tagen tagian gotua oras akan turun lailatul qadr turun Allah apa jempat apa pemangenisan kay bugemiron sa pemangenian hal min mustaghfir badang pun apa pemangani sarila at tarima nami at tiwala tarima anakan nabi ang budo at pemangani yang sarila nagugi ang budo oras na lalakaan so langit atau tahu abwa bersama yan yan sa hadis dinatok tahu abwa bersama nisful lail pelakaan sulangit pinto langit igiraa yalo ka na doon. Dapat nagyang utot ito na kurbus sa la yuwafiquha abdul muslim yad'u bida'watin min umuri dunia wal akhirah. Dia utot tumangin ka na pagkapunto. Ay man na nakanaw ba kay sumasupang nina igira kanaw ba Ramadan na dalawa kapag dirima ako pamitan. Tunay dalawa. Pagkaliron na hindi ka magmasang raso to na ayang pagkaluno Allah na sa mga mulyat taong ka. Na ulimat ko mga mulyat taong ka na siya pipilip sa aluman mo. Laman na ito. Kanaw ba din na piyamanin ko Allah abanyar ka na bagay. Uduni astajib lako. Ang nagkaroon na tiwala ay bagay at ang kanwagi ang utang pagpumang ini. Wah. Dapat na annahu awwalu salatin umirat biha hadhihi al-umma. Siku Ramadan na dia nani pagpaganaya sambayang ini suku siku mga umma siku mga nation na pagpaganaya na ini suku jagir kutua sambayang isagir kaya Ramadan. Ayat itu Allah Nabinya ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw naqus minhu qalila. Ay mana niyan? Katigo Allah ay nabi sisalimon. Atau ni sisalimon to pipilis. Sisalimon. Danay di sisalimon. Halo. Tanggu mo. Danang katang. Away kakagya asara sa pangalan na lawas utola mo nagitis sa limumot na basta ini sini ka mga tayo din na lang yan atau kay sa limumot then yang matawa ay po matawa na so niya kayo dapat masih ni na patawa niya na sa limumot nabi si sa limumot at hindi ko na so sambuya na ayaw ang buot ko so ito na maka panisir kayo din sa tao sa iyan ko tayo mananiyan na ayaw luar tanawang na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalima natahaqqaqu bihi al-'ubudiyyah lillahi wahdahu. Pagkatang kadagiyang butuwa pagkato ng agiyang butuwa api yang abing kakasusu atas Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kana
Tama ka ko ito. Kami yung masasakot. Ikanom, nagyang magkakina mudawa matun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadri wa safari. Ino to, surasura na gawin ko nino na malagido itrabil antaka magistiri sayan na lamun luto na dinay doon yan upudyan kaya Ramadan. Masakatan, ito na yung kapita manus marana. Medyo benar tu Nabi dengan tinggi namanya apa iso kabuka. Nasto. So di itrabil, aku pakai apa mana? Aku pakai di muka. Maka iso sabi yun, nakukuha niya na dahilan. Asar at itrabil ako, paano ako makakan? Nasumi yun sa Manila na ipila kaya ito na yun, mga judibi. O di nasay-nasal. Ipila kaya mga nata. Akang yun ang pupot kay Lero. Nagyan, puasa tanong. Inutano ay di Ethiopia eh. Akang yun, so puasa natin pero wala sa hadisul Qudsi. Ramadan, narko Allah. Sulang-ulang wanag galubag ko manusia. Oray pan narkiano to. Inong tabu dia kaya tigil na Ramadan, fa'innahu li wa la ajzu bihi. Yang kaya Ramadan, puasa manusia, narkai wala alam wala sunnah Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, upo na yang malasirakan ng sunnah, at ito mala ay belasya kakasunod-sunod na magpagkinyong ka sa iyang kutuwa balas ay pagkailan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min fadailihi annahu amalul anbiya. Yang kaya di darun diskasan itubig-dulit na sa kiyamon lain na mga galabag kayo, mga nabi. Mga galabag kayo, mga nabi ang iyang unang tanong na padunso na tanong ang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagkatama Daudu wa kana qiyamuhu khairul qiyam yaqulu nisful lail wa yaqulu thilthu wa yanamu sudusa. Ayaman niyan na sunod, ayaman niya kuwasa ibarat na sunod alaihissalam. Ayaw ko na kitibigin niya sa iyong kaya qiyamul lail na pembagi niya sa pagkukubi. Na pagpakan naman niyang bagi na ayago di niya nung turun na sabi sa puso sabi ko yun ang ikan pagkukubi. Sa katano, ayara punta sa masjid, misumiyang ta sa subo, salatos suba, na ikamala kayo sinilasa. O puno mo na ang mga tao na propang ang ayara di tidak tahu sa mga natulog. Na ilay ang kaka, may tidak tahu ya na mga masawala na puno ka. Karena yang pernah kami isu-isu yang enak demonia, na buwi mitulog na mau masuk luhur na bubuk bawa kami paginaw. Ito kali paginaw. Tanto ako ang yang kami yang bisa umos. Nakanaw ba yung silas? Agi ang kutuwa. Tinggal bagian si saging kagagaya pamuasan niya. Asar buka ting mga kibusaw. Kami pusaw sa dulo. Asar buka na dukitanong na pitara. Asar buka na dukitanong na pitara. Ano ka, magkikinig sa pitara. Inunan ito kumbesa. Nakagyan, ayamin to taon na pamakasya mo dito to. Na di ke pakaya pitras so kaya baligan na di positif juga. Ngayon, ayaman niya na ino to pitras so di mamuasa. Kaubahan namin ni Sakul. O di nagdanyan maperfeksya ko kaya pamuasa niya na ipumulong-ulong to sa ipag-unakutusi sa giyang putuwa niyang galbagyan na di maperfeksya ko ini yang kapamuasa. Kawalo na diyang kaya tigyan na anahu sababuk min asbabi dukhulil jannah. Mapangingiro yung tanua anak sulugan tanua. O man isa na isu iba. Kumela sumunod ko naraka. Yun na sa ataw mo bagira uway. Pero ang kubayakan ng sumunod ko surugan. Lang yung ginawa tayo ay away. Kali kita no beran mele ko sumasurod ko.
Ino ni pagurado-radi. Nakagi ayat-ayat to kawin tanurun na sa mga ulama. Tanong, amiyang pamagusira na amiyang koto akati. Yang kalawang minisya sa mga magtakil. Kaya magtakil na manan mapaparantian siya ko Allah ipisubuyan sa mga pihak ya kada-kada kalau siya sa inyo na nakutuan ng magtakil na inipasarawang mo Allah asiran ng mga pumakasulitsi ko surga kasi ya kada-kada karena ini sama bulan 20 kemaradikan tamu si kunaraka kemaradikan tamu si kunaraka mamaradikan kunaraka na dito dulu ibadah na merana ni nanti na dia kata merana ini so atau na atigia na kumpiyansa yute ka kumpiyansa arakat kanu kunaraka ay mananian na punta na itindigan niya iya kiamon lang nasa pulo kalebihan ang yan kaya kiamon lang na al-intisar ala syaitan kepag-isagaso syaitan pagkatagal nga kung ipapantag na kakot syaitan ariluin ka ngayon ang isuman sa syaitan na dito malang riduitan ay no kaamay na anak penutulungan wang patus susuna matentendu ridu yung manusia sekitar na ano betul mo sa kabutan ay dalamut na ridu yung manusia nasusinya na manusia Allahu Akbar upun miya mo lola sa kinabiyan ini ridu mo semuanya dia perang ay sa kinabiyan dan kanya kaduwi na manaya ini ridu mo nuto lagi dipikir tanah ribuin anak ribuin mana nasar alala ada itu yang putri kabarnya tanah si mga ribuitan ana mga ribuitan mamadagan anawa yang ayah mapipikir ng rana makaprola sila ng usupidin na ribuin na imato na kailangan nabi makaprelay suka dahil wana may asimo at kapaman na ditiray Katabula po sa tutungan na yan, sa salakawa na kailangan na di pa lumakumusang kaya Ramadan na kaya rin ang tanong sa mga pagtanong na ang tanong kung karina iyo Allah subhanahu wa ta'ala. Isa pa na ito ko na unang kalbihan yan na kuwa to iman. Pagkabagar sa paratiyakan. Pagkabagar sa paratiyakan. Di ba na yung pagkabagar yan? Naupo na matang kapag yung kutuwa ando na iba na kampanan ng gilakan ang kampanan ng untaman na kasi sa yung kaya Ramadan makabuka daw na pwede lumiyata ka agi ang kutuwa panamar kasi sa yung utasipin ng wala na diyan na pagkailayo tao siya sa yung kaya kapag pinagbiyan ay kasapulo ang unua na daabos sa lakin mangkama laylatul qadri gufira ma taqaddama min dhanbi iman niyan na niyamin ka na pagkadiya diyan mo tuwa kung ini na kay bulalan tanong siya kaya kaya kang wili makatanong siya kaya kaya mulay adi tanong silakan ubat tanong kapan tadi yang butuh kasbah mulai latul qadar mana akan sa tempat sa dunia mga malaikat at paguluanan Jibril alaihissalam min fadailiha annahu penasag ko na gunang kalabihan yan nagyan ko tawa ipagkabili ng mga panyakit tidak dia butuh mga panyakitan ayah kadang-kadang na ginagawa na bebu aaraya na adik na siringan namin na sikoda pang kau mau Ramadan na bebu tutulog sa masjid tigira misime na pagkautog sa bag suling zokyalo kaysa yung dapat kanong sa Ramadan na makatitid kaysa ka namin ipagubayakan na biyakan din di kami ako ganyan
Niya kasubaya na tumitipid kinabang untuk sa bako. Nagyuto yan mga lumuluwa basa. Dia ko kaya perasa-rasa niya sa gita ya mabay. Rada yuto manuba ano itano si Sagian kaya anto na ulo ni paggulabagan tano si Sagian kaya sapul gawi iya lambe si Sagian kaya ramah. O pa mga pumigiradan ay sinuda mati benta makadingin at hindi mga lakas nakati ang mga pupos ko pupusan yung kaya Ramadan mapi ako ni panaguntaman tano sa kapagrinan tanurod agi ay na iniibarat ito mga ulama sa bisita tano amin bisita na tanong at tataman ang sura siya tanong aayang tataman ang ika-20 ang siyaw di na ika-20 siya diyan kaya Ramadan na mag-iulog ka sa din ng pinagtatanong din kaya Ramadan tiga ka na atin mo sa tutulakan kami ipilagay siya ano to apa yung tulong mo ang yan kaya apat kailangan na mapanutulkan na si tanong ang tingul sa diyan sa diyan kaya kapanutulkan tanong pagkanilang nasa manusia na para katawan niya sutintuin niya dari dulu. Sa katanong mga manusia na kailangan nakatawan tanong superior tanong dulu. Nakati sunyali sa kita. Ada insan ni arba atau asya. Kaya kung naridua yung manusia na pat. Alam pagkanilang nasinian titi mo sa iyong kaya mga batang. Lekan bubinay na swalok na naman. Ay tini mo ano na batang na patitima na batang. Ay kabatiyaon na nashhadu. Ay manan yan na nun. Shin. Ha. Dal. Ini surat yun. Nun. Harpo nun. Harpo shin. Harpo arpo dal na pag narido yung manusia na yang butuwa kalima o harpun nun na kinuha utong ko nafs ginawa ay maana ang nafs na ginawa tanong number 1 na ridwa tanong na ginawa tanong innan nafsa laammaratun bisu ay malanin na maka na sumagino tanong na inong tanong ni Kuya kaayad na kalini ayad na ipsubuyar ka tanong na so kamarata lang wala ipsubaya ginawa na kamarata yuti pero saya paganari yung manusia na gigaya ginawa niya ngayon naupa mga pangunutin tanong supaya ginawa tanong na dito mapapagistan niya na kailangan na sa kanyang mapagistan supaya ginawa tanong. Ano man ay kapagisan tanong ko ba yung taon ay ginawa tanong na udin kaming bulalan. So isusul kawawa na gusto dapat at kaya andar kasi sa ganyan niya na dan kamapagistan ginawa tanong. Ilan ipaganari yun? Yang betul ay kadua-dua itanong na yang ketua ay ini betulnya na harfu shin asitin wa sa yang ketua asyaitan shin syaitan ayan ibu yung manusia na su syaitan ngayon niya tiro apat mga ribu yung manusia na ikadua ribu itanong na su syaitan kenapa si su syaitan ano na yung binasa niya ka kaya kada kala pagana ya alinin suada manusia hawa na ayam ini nasa kiran na syaitan. Piyami sa nakiran mo Allah adikan ugtubay sa diyang kanana kayo na piyamong sisiran o syaitan at tigin. Sungkano sa diyang kanana kayo na ang kano sa diyang kanana umaniyan kadudog na unaan niya ng api talamang panganangkan si sa diyang kaya surga. Yang itu, mati pun syaitan. Dia kaya mati tiap-tiap ginawa ng surga. Nah, ayat na tabiarkan ng mga bayi na ina mo na makumbi syaitan na sakkan ng mga bayi.
Ngayon, na ayaw niya unong tumaang naso. Hawa, ada dulu Pak Adam alaihissalam. Masuk ya kami niya nun, at tigil tidak dulu Pak Yana. Uwag tigil mo kanta amin kaagil, kaya yang kanakan na makapangin pinarka sa kapya ini. Nah kayo so mama, naigira ayaw nununod na si may diriyan, o di na si may labiyan. Ganyan sa pengapit-pikirin niya bisa. Awaya petiruan niya na sumunta saya, na pagasumaw na nga niya, kaya mana niya na sumabay na komando, ay petulong siya paranaw, at tingin na sumabay na ayat kirukin ko arimang. Yun na arimang, marang itapangangyaman, na ayaw makapagpagisod, na sukir ko. Ngayon, kaswari mo, nakapagis ka niya. Ano ba niya ka alagay ikaw na basket pagis ka? Ngayon, pagpagis ko ikaw na sukir ko. Nagtara na ng mga bay. Sumanga na ito, nagira niya pagisirang darulupay na asad sa darulupay na pagkain mo. O ngayon namin, so dito, mapaparate ang sigawa na mapiyay undur-undur na kay karamana. Kami na berarti ano ba yang penaruhan yang akan sumakasih sila mga susurang si huwag ng kaluan ng Islam. Suman so Adam, ang so Hawa, na mapipiya-piya na ginawairang ko surga. Okay, na pamanga pumimik nila na, naula silang mga awa ko surga, na ando manayag pumado kalatan. Ando manayag pumado kalatan. Aba, nakambubuhay ka sa surga. At yung pamanganang buwala ng mga surga-surga na punaro-maro sa rumah. Ang mga pangaro mga sa dunia na punaro-maro. At tingin na ni, kapitong puno ang ibigay ang punaro-mang taro. Okay, nakanaubad ka, so kapagintaw sa surga, nakanaubad taro kapagintaw sa iyo. Ngayon, bida, asi sa giyon kaya dunia na sita ng panggil pa ka. So, para kung ano na mauritan. Ay katulo, maging tigyan ang harpun ha. At ginawa ini si ko kalima hawa. Kaya maana niya na kaya hawa na baya ginawa ko. Kaya maana niya na yung kaya hawa umalisan ay niyang piyabaya na niyang buto baya ginawa niya. Umpamana, ayat-ayat yung sa Quran, nandiyan nga natin wala kasi niyan pag-anta pa ko daw. At wala, ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi wala tattabi'il hawa. Ay mana niyan na ya Daud, ay Nabi wa Daud. Na, inag na miska'adatu si sagyang kaaya dunia. Na din ka pagunuti subaya ginawa ko. Ay mananya na so pangumuko na upo niyan inunutan subaya ginawa niyan na di pa kakukot sa uto. Ay mananya na upo na tingnan na amalaw di kasubur mo. Ito na ipagdipata ka. Niya ko ako na pera. Agi yun sumapa sa ikang panubur no na babiyaso di benar na magpakabinar yan. Yun na. Pamanay na luyan ang Allah sa Quran. Atiyena ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi wa la tattabi'il hawa. Fahkum bainan nasi bil haqq. Ay kapusan yan. Ikapata betang sagian utuhan asyhadu na harfu dal. At kinuwanan siko kalimang at dunia. Kinuwanan ko kalimang at dunia. Yan ay dunia ang katataguan na ito. Yan kaya dunia nasin mapuntok sa mga pagkawiyag-wiyag tanusin sa yan kaya dunia. Kailangan na kapananggilan tanong. Nagyan ko. Yaw masuk sa ito. Tiga ka na ano ba tanong ito kalipat yung kaya dunia tanong. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inalibigariyan na tingin na di ka pakalilipati sa kipantag kasi sa kaya dunia na di ka man
perkadaan sukitan dan kasih kuala Maori dia kena pemaning kung wala langon tarunia ng pamakasulong ko surga na tari maanuang maagyang kaya mga pirasa resen talu sa agyang kaya Ramadan na ganun niya naging kaya niya sagot tanong na yun ng parang kaya aking tatarus kami dun si Kukado na tirkan tanong Ramadan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan ng Allah sa dunia ay mana nasa anuan amore yang kaya gurutano sa mana niya na kaya beginyar kita no sa bendingan makapantag sa kagamatan agama Islam sa ayat dapat tanong sa kaya kaya programatan no naging ko taal asil na wajwar ko mansa isa ay mana niya napakaisi yan. Pakaiso ko na yan ako, guru, makapupunong din sa ako, dito sa Tamang Barro. Salam Syekh, ipagay sa imi, berkepakaya ipambugay sa sadika so miyawapat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. So, miyawapat na pagkapakaya ibigay ka sa salta. Ngayon hindi kapakay. So, ngayon ba kuwata, ibigay na upang makakugan ka so salta, bagay ka sa salta uloks ka na pagkatarin mo sa linggo ito ang pakuburan. Kasalin mang kalabag o wata na makatutong pumunagi ang buto uloks siya. Allahu Alam. Koto kapay ko na to namanan yan na pwede na sa sungo naging kota kipugan sa sadaka saging kota miyawapat katanto niya na makikinanglan ang iyong kota balas o kasin ka manindingan-dingan yan o kung ka kasi sa dunia kapsasad ka na kailangan si kumawatayan ang iyong kota kipugan nila memang sa sadaka bata di ka po iman ka bulan Ramadan. Itatalos na lagi ang utak programatan na huwag pagay sa suwan ay man na niya napakay sa musumbol. Ugay na isa ipunto ng saging kaya guruwagan na katawan tano, hindi na katawan ng mga guru o mani ustad na ada mga ukitian. Ad na mapi kapakisya, ad na miya kalbulubud, ad na stricto, ad na kuwan. Ugay na sa kanal, maloko matingga. Pwede mas mapi na malutano sa linan. Ilan yung suwaratasyo, kasusunod na dito pa yung tumutulong sa karatasyo. Tibulungan tinuk ko na si kano ilang ises na sibug niyo sa ilang niyo upino kano panutulong kapag kanini bun buti ani suwan niyo kari no to sa dunya sa kuan ni bun dahil sulit sa puso niyo kati namin kanya mister ka na tunag sa rito sa kabugi sa kapitala pira sipon lugul nakita mo apengan na malingaw buti na maratasan kaya na nasisiko mga puso niyo udi na awat udi na meras wala kuan sumuyan ka na paano ka makasindi nga di kami mura sumbitian na ka na ginangalan na ad na okay dito isulat tanong na ad na pasulit na rin sa mga pusutan na iman to nagitig tulubayan na namay layo antay dito ad na sumayot kung kumapuso yan o pa makasulat na lang tanong sulat niya doon pa naman sumugod na kapag dito na nakaroon na so pakaisin